Kararating lang nitong dalawang parcel ng Lazada nung in-order ko. So, mga 2 weeks yata to. Ngayon lang dumating. So, ito lahat guys ay para sa tindahan. Panlaban ko sa mga mababait. Dahil araw-araw na ata ang aking tindahan. So, tingnan natin guys kung okay ba to para sa aking mga biskwit. So, umpisa na natin ang pag-unbox guys. Ito ay 314 from Lazada. Ano to guys? Yung storage box. Subukan ko lang kung magustuhan ko, kung okay sa aking mga biskwit. Para din ililipat na natin. Kasi nakakapagod kaya guys, gabi-gabi tatanggalin. Kasi pag hindi mo tanggalin yun, kinabukasan, ang daming kagat. Diyos mio, Marimar. Nasanitize na pala to guys kanina pagkakuha ko pagkarating. Pero isanitize pa rin natin. Ito, nakahanda na. Mas mainam na ang mag-iingat. Lalo na sa panahon ngayon, meron na namang panibagong sakit. So forever na ata tayong mag-face mask. Face shield. Sabi nila, maigi na ang mag-ingat. Prevention is better than cure. Dito ko sana siya ilalagay guys. Yan. Dito ba guys? Ganyan. Atin namang Tupperware guys. Okay naman siya. Nagustuhan ko. O, ayan. Balak kong magdagdag pa uli ng 6 para dito o. Kasi tinatry ko lang kasi ang 4. So, siguro magdagdag pa ako ng 6 o 8. Maganda kasi pag hilira lahat, uniform. Next naman ito guys. Stand ang tawag dito. Storage cart. May gulong to eh. Iwan ko. Sana ang gulong dito pa. Hello. Subukan natin. I-unbox. Ayan. Susubukan ng aking mister. Ito na yung nabili ko guys sa Lazada na storage rack. Maliit lang. Trinay kong ilagay yung suka, dato puti. Tapos pagising ko guys, may butas. Ibig sabihin, naakyatan talaga siya ng daga. Ayan o. Natuluan nga siya. Kinuha ko na guys. Gawa ng baho. Ayan o. Tumutulo na butas. Binutas siya ng daga guys. Hindi talaga pwede. Ano kayang ilalagay ko dito eh? Bakit ganun? Ang daming daga. Ang daming mabait. Hindi yari na dito ko ilalagay ang mga tuyo. Kasi dati guys nakasabit, nakaganyan. So ibalik ko siguro siya sa dati, isasabit ko uli. Magulo kasi pag sinasabit-sabit. Ibalik ko na lang siya sa dati guys.
So, tapos na pala tayo guys nag-unboxing. Meron lang nagpapa-shoutout. Shoutout kay Gerald Gabriel, Mian Lastimoso, kay Dat, Jillian Andoy. Hi Dat! Ayan, tapos ka na shoutout Dat. At saka, ang aking pinsan na nasa Cavite, Jonalip Yusang Gomez. Hello Neng! Yun lang po ang nagpapa-shoutout sa atin ngayon. Marami pong salamat. Sa hindi pa ho nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe na po.